naman trend nila before, pagka na-ban yung Rafaela, yung Este, Yung tatlo, oo, yung mga Matilda pala, dinediretso nilang Florin. Florin, or rumerekta sila Rafa eh. Oo, kaya Rafa, Oo. any of those heroes. So, magbabago yata ngayon ang ating drafting. Yeah. Dahil yun nga, blue side naman ngayon ang Minana Evos. So, Yeah. inuna nila yung Arlott and even Louie. At may priority sila ngayon sa gusto nilang kunin. Again, Coach Bonchan respecting also the Angela and the Harith na ngayon. Ang Harith even in our games, napakahirap talaga. Para sa it's an anti-marksman hero Ayaw na nila. pwede talaga tapatan lahat. Kanina naban din yung Harit na yan. Pero ang pagkakaiba kasi ngayon, may option kasi ang Blacklist International na wag munang mag-ban ng isang utility type. Kasi kahit may dalawang pick sila eh. Ayan, so bawal yan. Ayan Paramis open ngayon. Okay. Feeling ko Faramis yung maganda dito kasi ginagawa nila yung... Naka-Fredrin, Parang Fredrin is the flavor. Oo And eh. answer Oo. sa lahat. Dahil nga hindi nga naban dito ang Baksha, open din na kunin ng Black National ang perfect counter sa Fredrin na ito. Okay. Ayun na, ninakaw na rin yung Paramis. Wow. Bilis ng sagutan ng mga Agad-agad. picks natin. Oo. So, parang na-foresee na rin dito nila Coach Boncha na, ayan, ang next nila na pwedeng kuhanin is Faramis. Question dito is, kukuhanin ba ni Lancy yung Vexana? Ay, yung Valentina. Valentina ba, si Lancy, o kukuha ba siya ng Vexana? Or ipaprayo na ba ni Miles yung Hero niya. healers? Oo, yung healers. Kasi yung Minotaur kanina parang medyo gulans eh, no? Hindi siya maka-moves Para pagkabit niya ng Minowas Fury, kailangan tumama yung mga despair stomp niya. Ayun, Ay, Moskov interesting. ulit. So Second part talaga time na around. part talaga na strategy nila kung tutuusin yung Moscow. So ibig sabihin kailangan nila dito ng pang-prolong. Oh, Novaria. Novaria. Wow. More on vision naman. Vision, yung long range. At kanina nabanggit ka din sa Analistan ni Reptar and also ni Coach Pao na may late game power spike yung Moscow na to. And for now, maybe Minana Evos na foresee nila na in case magkulang sa early game, bawi tayo sa late game. Yeah, it's the same for Coach Bonchan. You have a very slippery Benedetta in your hands. Plus, meron ka pang Baksha. Mabilis na naman yung lineup ni na Coach Bonchan. Look at this, meron ka pang Paramis. So lahat yan kayang umall-in doon sa Novaria. Every time na hindi tumama, yung tawag ng mga players dito yung pagpumukol. Ano yung pumukol? Basta yung banat, yung star shatter. Ah. Oo, yung tawag nila dyan. Yung pala yun? Pag pumukol na Bagong yung, term yan, pag pumukol na yung Novaria, the problem here para sa lineup ng Aminana is ang bibilis nitong lineup ni na Coach Bonchan. Abangan nila yung pukol, easy pick up sa Novaria kasi may Paramis, may Baksha. Pag pumukol, Pag pumukol ang sanga ng isang ibon, yari ang ibon. Basta Ayan. yun na yun. Sobrang lalim mo talaga ngayon na gusto ko talaga pag maintindihan. pumukol magkakabukol. Nakakabukol. Yun. Meaning, ang bilis. Sinabi to ni Coach, kanina ni Coach Expert, Paolo Expert kanina na mabilis yung Benedetta eh. So hindi ako magtataka kung pwede mag-float ulit dito ang Blacklist. sina Coachy, Coach Bonchan. Yep, and binanout na din dito ang Minotaurs as well as the CC. Also, isang favorite din na, favored nga na i-ban out ang Hellcurt dahil we can actually agree na pwede rin din ang Baksha na yung jungler dito. But so far, parang they're trying to turn this because may nakita din tayo sa ibang region na niro-roam din to Oo. Niro-roam din yung Hellcurt eh. Tsaka factor talaga, ibig sabihin, parang dito for Minana Evos, ang taas na respeto sa mga global na type of heroes. Ayan, speaking of global, isa sa mga global heroes doon is si Cheap, so ayaw nila dito ng pang-teleport. So parang you're left with, kung ikaw yung Blacklist, parang post 5 ba dito yung Faramis kasi viable naman siyang post 5 din or mag-hard tank pa rin din dito. Wala na si Edith, wala na si Arlott. Hard tank ata to, Chantel, for Hard me. tank. Kung ikaw ay si Haji. Tingin ko, make it simple si Bonchan dito eh. Yue on the Paramis, pwede. Unless tapatan nila yung Novaria, no? Ano pa ba pwede pang tapat dyan? Vexana? Mage na hero. Oo. Pwede pa nga silang pwede pa silang maglilya dito eh. Ayaw nga, may dulas pa. Hindi, good thing that you mentioned that kasi kung gusto mong i-force out yung mga dash out ng isang Moscow para hindi nga sila makapenetrate agad. Yun yung pwede gawin. Again, Spider-Miles average 7 assists per 10 team kills this season. So the highest among all players with minimum of 20 games played. Spider-Miles on the roam. Oo. Tingnan natin kung kakayanin ni Spider-Man. Ang bilis. Again, ang lineup ng Blacklist International. Ito yung madulas na ube. Kung may ganun man, usually malagkit yun eh. Pero ito madulas. May gatas, kumbaga na may condense. Parang, merong ube champurado share ko ube lang. champurado. Talaga? Meron.
Oo, kasi minsan pinupuro ko yung ubi halaya eh. Oo. Parang ganun yung gustong gawin ng... kaya kailangan nila ng catch. Ayun yung catch nila, yung Tirizda. Ayun nga, kinuha na yung Valentina. Sino? So- Valentina mid. Rome. Ah. Rome. Or mismong Novaria room. Or Novaria Rome Novaria na. Novaria Rome. Oo, Novaria Rome. Medyo goals kung i-roam natin. Ako lang Kasi sa it's a good damage point if ever. na nakita mo ito agad, Majin. Kasi you were talking about the Valentina early on dahil nga merong Faramis. Kung extended team fights kang binana to Minotaur, gusto nilang gawin to against Black Ice International. Kaso tanong nga lang, yung backline kailangan depensa agad. Sino magdedepensa ngayon ng backline ngayon na either for the Moscow or for the Novaria? Oo nga, kailangan mauna sila dito lagi. Kailangan sila yung magsiset up ng play. Oo. Novaria Rome. Tagal natin din nakakita nito, no? For in a while. Oh yes. Medyo Uy, na Grok! Graki. Okay. Graki. So for the Grok dito, yan yung usually maganda din kapang sagot sa Novaria kasi pwede siya sumalo ng Yeah. mga Star Shatter. Or, pagdating doon sa late game, mabilis din na mag-reset ng mga objectives with the Guardian's barrier. Oh So my. magiging crucial dito para sa Minana Evos yung magiging performance ni Lancy pagdating doon sa, pwede kasi siya yung mag-wall charge, Oo. gayahin niya, para yun yung setup play naman nila. Kung may possible na mga ganong outplay. But I think in terms of lineup, nakuha na naman ni Nabon yung gusto nila mangyari. Fast-paced na naman eh. True. Dulas at kunat. Yun yung lineup ng Black ngayon. Kailangan maging ready dito yung Minana. Dapat matitindi yung mga Star Shatter na galawan vision game ni Spider-Mans dito para malaman niya saan manggagaling yung Baksha, saan manggagaling yung Grok, and lalong-lalo na yung Benedetta. Well, pati nga yung lineup rating in favor for Blacklist International kasi pinag-usapan natin kanina on how the backline will be penetrated for Minana Evos. So either you force out because there were moments in the game kanina na napo-force out nga. But it's game number 2. Itutuloy ba to ng Blacklist International or babangon nga ba ang Minana Evos for this game? May kita natin na difference dito in terms of Papua Jungle is tumulong si Domeng. Uy! Okay. Munti ka na. Wow, muntik pang manakaw ni Haji. Parang kanina pa nagkakaroon ng pangbibiglang plays. Action to. At ginamit din niya nga yung flicker agad-agad Oo. to delay that Fredrin sa first minute of this game. Pero good attempt para kay Haji dito. May vision siyang makukuha. Pero tutulungan siya ni Lancy at ni Spider Miles. So parang ang nangyayari dito since more on the mages yung hero ng Minana Evos ay talagang nagkakaroon ng vision. na-reset! Ay! Na-reset ni Kaizen yung purple. Okay. Na-miscalculate niya yung damage ng purple. Medyo may delay ng konting segundo dito. Si Kuya Kaizen. Well, bumaba din sa hila din doon. And slowly, the delay na ginagawa nga dito ni Haji, slowly being on their favor nga for this one. So, kailangan nila banda kung saan nga yung mga point of entry, kung saan manggagaling yung Minana Evos. Kasi atin until early game pa lang madaming pwedeng maikutan dito si UA for force out, even for ganks. Kaya nga nakabantay din dito sa XP League kasi that was the first priority sa game number 1. Tsaka yung din dito, vision na binibigay ni Haji. Take note because of the Petrify and nag-crack din ng Blacklist International. Dalawa yung naka-purify para dito sa Minana Evos. Wow. At parang same pala, no? Claude at saka Moskov pa rin. Yan ulit. Laruan lang yan eh. Oo, mamaya pa natin magkakaanuhan yan. Pero kanina dun sa first game natin, nagkaroon na ganun ng setup play dun sa may turtle spawn para sa Blacklist International. Pwede lang i-replicate para sila yung mauna. Pwede namang kontrahin dito ng Minana Evos. Speaking of contra, Doming also hitting level 4, pero Kaizen may posisyon ngayon na Minana Evos, but Haji hindi pinapabayaan din mula ng Bishop, pero minakap sa likod. Galing kay Kirk. Wala pang ultimate si Doming dito, so walang spear na mangyayari. Sensui! But Kaizen will manage to steal. Okay. What ultimate retry mula kay Kaizen. Medyo nalito ko doon kasi usually ang nakikita kong Fredrin na si Sensui, pero si Kaizen din. Ang bagong crush ng bayan, easy combo. Fredrin, ultimate retry. Sa atin yan. Maganda yung paggamit niya din dito ng kanyang taunt. And during that moment, walang nagamit na ibang resources dito para sa Minana Evos. So, very little pa lang naman yung kalamangan. Look at Lancy, talagang prioritize niya na makapag-plato doon sa may gitna. And habang prioritize nga yung gitna, may kasama natin yung recall for Lancy. And this is purely confidence na kaya din niyang tapatan yung kanyang mid lane. Tanggalan na ng kabato. Grabe yung pinapakitang amba ni Lancy doon sa mid. Ayun! Meanwhile, okay, Blazing Duet. Blink out, Abyss Walker. Domeng, Kulado. Oh! Spin! Mula kay Haji.
napakagandang comms dito para sa side ng Blacklist International. Hindi din siguro sila sanay na walang heal dito si Spider Miles. Parang wala na din siyang gagawin during that time dahil ang gamit niya dito is Novaria. Yeah, Novaria. Again, kilala ang Minana Evos pagdating doon sa mga fighting heroes. Or fighting healers, yes. At dahil dyan, lumamang na si Oheb pagdating doon sa may gold lane. And we really have to commend yung rotation na ginagawa dito ng Blacklist Oh, man. for the space para kay Oheb. Wow. The confidence ng Blacklist International here in the bottom side. At nagpapalitan nga sa Noricos. Meanwhile, on the EXP lane, penalty zone is Ensui. Kirk, volado. Kirk, pero may passive yan. Goods pa rin si Kirk. Medyo makuna din si Kaizen. Pasinsui. Sino-cover lang. Okay, May tumama follow-up. dito yung spear. Mag-go ba si Domeng dito? Domeng, hindi niya pa rin pinapa. Pinaabangan siya ng Blacklist. At yun na nga, Blacklist will take the kill. Together, of course, with Yue and Oheb na nag-ultimate. Grabe yung delay dito na pagkakagamit ni US sa IMU niya na Netherrealm. Mga 0.2389 seconds bago niya gamitin. Wow. Ibig sabihin, kailangan niya i-calculate kung kailan niya gagamitin yung mga skills niya. Again, mas prolong ka pagdating sa teamfight, ikaw mas may edge. Yun ang ginagawa dito ng Blacklist International. Pwede na lang i-replicate dito sa ating turtle objective. And ito yung binabanggit natin na pwedeng pang-reset na Grok sa objective. It's the combo with the Faramis and the Grok. So kung kailangan paulit-ulit nilang Ayun gawin na. to, precise at tama ang mismong pagpindot Ang galing. ng Netherrealm. Yan, ang galing din nung pagpindot ng Grok Block. Another reset para kay Haji. Ito na yung mini-mention nga kanina, the opportunity of this Grok. So Haji really stepping up sa laban na to. Pero anyways, may mangyayaring laban. Sa gitna, si Kirk penalty zone on 3 pero wala na siya. I think that's safe. Tingnan natin, makakuha siya ngayon ni Oheb. Oheb with a free kill. Oheb, BMI out. Spear will connect. Will Domeng go? Hindi. Tingnan natin, Haji ang may iwan. Haji, matutot lang ng onte. Pokes coming out from Lancy. Hindi tatama dito yung pukol. Spider-Man ay magbabak na. Hindi pa rin titigilan muna ni Kaizen yung turtle pero reset pa mula kay Haji. Tingnan natin. Grok Block. May vision ang Blacklist International. Grok Block. No Grok Block. Free turtle para kay Minana. So ang ginagawa ngayon ng Minana Evos to compensate yung kagandahan din ng ginagawa ng Blacklist International in terms of hero kills is sinesecure na lang muna nila yung kanilang mga objectives. So in terms of goal difference, medyo almost same. May difference lang pagdating dito sa mga mid laners, both Lancy and Yue. Pero kung titingnan natin sa build, more on hiwa-hiwalay naman. So meron nga si Swift Crossbow dito si Oheb. Actually, pa isa-isa niyang binuo kanina. Nag-chapsuy muna siya. Tapos dumiretso corrosion side kanina dito si Domeng. At Chapsoy magandang build. utilization din, no? Kasi again, that's how you sustain your lane. May konting kunat, pero ngayon, Sensui, iniikutan nga ngayon na si Kaizen. That's the stun, that's the taunt. Inabangan yung Abyss Walker kaya ng spear ngayon. Wala na si Domeng. Pero merong magandang ultimate doon. Si Lancy pero hindi pa naman tinigilan. Habang Jerks lang ang natamaan ng ultimate ni Kaizen. Blacklist International out-witting Minana. Pero actually, wala pala si Edward. At doon sa likod si Lancy. May damage output dito ng Minana. Kaya go pa rin sila. Lancy, confident si Lancy sa laban na to. Spider-Man with a vision. Meron bang Star Shatter? Tatamaan si Haji. Focus lang muna. Lancy. Tore lang muna ang i-go. Recalls mula kay Lancy. Okay, very aggressive talaga si Lancy. Ngayon sa ating laban because of the passive na rin ng Valentina, yung kanyang primal force. So level 9 kasi versus level 9 and level 7 and level 8. So yung damage niya ay talagang mas tataas. And we have to commend as well yung galing. pa-back up kanina ni Kirk during that moment. So Enchanted Talisman, pwede siyang dumiretso ng Lightning Truncheon para dito sa game. Actually even Glowing One para mas may pitik ng damage. But para naman dito kay Edward, kay Yue rather, Necklace of Durance most probably ang next niyang ibibuild. At naging different din yung adjustment ni Edward dahil nga may kunat nga din dito ang Minana Evos. From game number daw, si Halberd gain Hunter Strike. Superiority on the damage dahil mismo din ni Terizla, anti-Cura. So there's an exchange here for defense that they want to capitalize kung ano nga yung nasimulan nila. That's 700 gold lead at hindi bibitawan ng Minana Evos. Galing. Another free turtle objective na hindi makuha ng Blacklist International. Hindi bumibitaw yung Minana dito sa kahit na nagkakaroon. Kahit na nagkakaroon ng lead yung Blacklist. Ang nakikita natin ginagawa ng Minana dito, dinadaan nila sa... Ay! Bumalik si Oheb, napilitan siya! Oh, okay! Nandoon si Haji para iligtas siya. Tingnan natin, Oheb will survive. Nice blazing duet. Habang ginugo ngayon si Haji. Alam dito na Minana na wala nang magagawa yung Blacklist
Blacklist for the backup. What a spear mula kay Domeng to start off that play. At willing din si Haji i-sacrifice muna para hindi makuha dun si Oheb. Again, nagbabantay sa naghihintay sila ng item. Pero yun nga ang ginawa nilang follow-up. Finally, that was the kill na hinihintay din ni Domeng. Yeah, and commendable namin na dito kasi hindi sila bumibigay kahit na ang daming mga nagiging early game advantage ang Blacklist International. They know they roll. They know yung roles ng kada bawat isa. Clear lang muna Spider-Man. Poke mula kay Lancy. At wag lumaban ng 5 on 5. Okay. Sila nakawin to. Actually, hindi nga 5 on 5 to. 4 on 4 to. Tingnan natin. Babanatan nila ngayon si Haji. Haji, nasa loob ng Netherrealm ni Yue. And that is the discipline ng Minana. Magbaback sila ngayon. Grabe gumamit ng Shadow Strike dito si Lancy, Lancy. kaya din nahihirapan yung ibang mga players ng Blacklist International na pumasok. Oo. So ano na lang to, pagalingan din gumamit actually ng Netherrealm with Yue and Lancy. And ang ganda Galing, ng mga Astral Echo dito ni Spider-Miles. Oh. So for Blacklist International, pwede lang gawin is yung pagpugak gaming muna. Sila muna yung mag-split push ngayon at bigyan ng space din si Oheb na makapag-farm para makahabol din doon sa difference in terms of gold. At ayun ngayon pwedeng walking winning condition ng Blacklist International. So doon nga, nanakawan nga doon ng purple, yung Baksha or Sensui. So ngayon yung paglatag lahat ng Astral Echo, sobrang beneficial talaga yun sa lahat ng hero lineup kaya naman na Evo. Zalmer, they want to capitalize on damage. Yeah. Kaya sabi nyo kanina, ang space na kailangan ibigay kay Hot, kailangan talaga ituloy-tuloy. Then again, full damage ngayon ang gustong i-build ng Blacklist International. They're just forcing Blacklist to respond. Mind you, there's two purifies rather, sa Minana Evos Kaya na pwede lang gawin against Blacklist International. Kaya matapang ang Minana dito. Sobrang commendable din ang ultimate ni Spider-Man na minention mo lang OSX. Napakalupit ng Minana dito, dumisiplina sa sarili nila. Hindi bumibigay sa first 5 minutes na nakikita nating lumalamang ang Blacklist. Ayun, Look at the damage dealt, especially Lancy. Apat agad. Especially Lancy on the Shadow Strike. On point. Let's see, penalty zone. Uy, Pang zone lang to no. talaga. Okay, napang-ultimate na ngayon si Yue na magamit na. Pero free si Doming dito habang napakaganda play si Duet para kay Owen. Pero wala na si Sensui. Volado na rin si Haji. Boxer coming in. Lancy ang natirang. Ang isa sa mga natirang original sa Aether Clan. Pinapakitaan tayo na magandang galawan. Dalawa ang wala sa Blacklist. As Minana will take the tower in the mid. At mukhang magta-transition pa sa Lord. Grabe yung sustain dito ng Minana Evos and napakaganda dito ng positioning nila kanina. Spider-Man parang nasa likod lang siya pero nagse-set up siya dito para sa mga teammates again with the Astral Echo. During that time, maganda sana yung pasok dito ni Oheb and even Edward doon sa may backline pero hindi pa ganun kasapat yung damage. And kung titignan natin dito, difference in terms of the heroes kasi this is Valentina versus a Paramis. Yeah. So Valentina kasi meron pokes, Shadow Strikes. Napakaganda dito ng difference nung or yung Terrified ika nga dito with the hero of Lancy na kailangan lang nilang ituloy ng ituloy. Siya ang nakikita kong ano dito eh. Siya nakikita kong action man dito eh. Kapag nawala sa tagilid, okay, tingnan natin. Penalty zone. Nandito na naman si Lancy. With the poke. Lancy, Haji! another. Tingnan natin. Pulado. Domeng, meron pa bang spear? Wala na. Oh! Pasok! Pasok ba? Mag-aasim ba? Mag-aasim ba? Walang asim movement dito. MPL Philippines kasi to eh. As Minana will take the tower in the mid lane. The pokes are real. Ultimate para kay Edward dito. Trying to go for Lancy. Lancy. At doon nawala si Lancy. Nice move para dito kay Edward kasi alam na very critical na makuha dito si Lancy. Yung passive ng Paramis ay hindi niya magagaya. 25 seconds pa bago mabuhay. Alam nila na pag Spectre State ay merong stun konti sa gilid. Oy, ilalaban nila to. Sabi nila kahit wala si Lancy, kaya naman dahil may damage shot punta. Penalty zone, sabay. Yun lang. Yung mga pagtagos ng mga sundot na meron ni Domeng. Basag ang tower sa bottom lane. Dalawa mawawala sa side ng Blacklist. 3-on-3 situation. Napakasakit na ni Domeng Nation. Meron na rin siyang Wind Talker. So even without Lancy, confident pa rin ang hukbo. We also have to commend dito yung mga bitaw ng skills. Yung Astral Recall ni Spider-Man. Merong burning effect against sa Blacklist International. And kung titignan natin dito in terms of turret push ay nakakalamang si Domeng ngayon versus Oheb because of the space na rin dahil sila din naman ang lamang dito sa ating laro. Nakasira na sila ng inhibitor turret sa may bottom lane with 6k gold lead. Another knock of the purple out of Blacklist International's hands.
So ngayon, kanina, yung taunt talaga yung frontline na kailangan nilang bantayan dito. There are cases kanina na in the frontline, Sensui was the first one to go at nahihirapan nila yung sustain. Yung sustain game ngayon na Minana Eve was being utilized against Blacklist International dahil ngayon damage hindi pa nga nag-show. Pero may play ngayon si Agent Zero. Nag-risk si Agent Zero dito with a play. Pero nawala siyang agad. 30 seconds down. At doon na sumakit yung damage output ni Spider-Man sa makakuha niya rin yung shutdown. At Abarukira. Yung damage output ng Minana ay sobrang confident na. Apat ang wala sa Blacklist. 7.2k lead. At mukhang lead na to. Marireset nila ang series. Magiging best of 3. 1-1 in favor of Minana. Napaka-intense. Napaka-intense ng reset ng Minana Evos from the loss from game number 1. Ganito maghabulan sa unang araw ng best of 5 sa playoffs. I like it. I like what I'm Umpisa seeing pa lang, there. I like what I'm seeing, OSX. I like what I'm seeing, Santel. Yung kalawan ng Minana dito, wag tayo bibigay. Sige, lumalamang sila early game. Pero they kept their composure. They kept their roles in the lanes na meron sila. To the point na ang sakit na ng power spike ni Lancy, yung mga pokes hindi na nire-respeto ng Blacklist. Tsaka ano dito, di ba, yung Astral Recall nung Novaria, nahihirapan sila umalis doon kasi meron pang slow, meron pang terrified rather nung Shadow Strike. So yung dalawang magic damage dito ng Minana Evos, pumapatong during team fight na hindi na napapansin. Hindi na napapansin. So parang merong kumunoy Oo. dito yung Minana Evos during that time. Tama ba, quicksand yun, no? Yung kumunoy. Yung kumunoy, So, oo. so yun nga yung quicksand of death na inaabangan nga din, or kailangan din bandin. Kasi kanina, may lumapit lang doon, yun yung frontline na kailangan din iwasan ng Blacklist International dahil ang dami nga pwedeng follow-up na pwedeng ibigay. Yeah. Hindi nga umabot sa mentality yung power spike in Moscow dahil nga ang bilis kanila umikot kanina. And how they respected Blacklist International power spike from maybe from 5 to 10, yung Moscow hindi nagpa-follow up agad. Oo, hindi. Respeto muna. Farm lang muna tayo. At gawin natin yung poke lang muna. Ang tindi dito kasi ng combo Terrify, madaling mapatama yung Star Oo. Shatter eh. Ano lang talaga siya, parang haharap din lang eh. si Lancy doon, merong terrify, tapos Yeah. diretso na patong-patong Kasi skills. kasi sinabi natin kanina, mabilis yung lineup ng Blacklist International pero hindi natin kinonsider. Pag na-terrify ka pala, parang ang lagkit ng Nandun ka lang. Kasi yung yung Novaria, mag-ano din maglalagay. Yung pabilog niya, yung gaganon sa Yung Star gitna. Shatter. Yung pabilog chi, Yung Astral Recall. yung Asta Recall, yung pabilog chi, tapos easy connect nung nung Star Shatter after nung Shadow Strike. Basta yung combo ng dalawang mage, malagkit. Tsaka mahapde. May cravings sa ngayon sa kakanin ha. Pero ibato natin sa ating analyst ko nangyari sa game na yon. Reptar, ka na bala. Thank you, casters. Minana Evos takes game number 2, 1-1. Coach Paolo Expert and I, we were talking here. Novaria Valentina, risky yun ngayon sa meta natin, pero gumana para sa Minana. Yeah, last on pick siya. Actually, hindi ko rin siya in-expect na pipiliin. Kala ko yung Novaria post 4 na eh. Yeah, I'm pretty sure that's what everyone was thinking at the same time na parang, talaga Valentina nung lumabas siya sa second phase. But looking at the picks, paired up with a Fredrin and of course a Terizla, were those the right picks to make a Novaria Valentina work? Yeah, yung Fredrin Trisla kasi, pag nag-Novaria Valentina sila, kailangan nila ng frontline. Those two heroes gave Minana those two tanky heroes sa frontline. Yeah, got that front line, and of course, Miles still looking cold. Thwip taking game number 2's MVP, the Novaria pickup. And I'm starting to sense a pattern with Minana Evos. We're up against a team like Blacklist International na alam natin magaling with the rotations, around the turtle, and Lord Dance is really great. Minana Evos, I don't know if you could agree with me here, is that they sort of really want to play for bigger control, map-wide control, something like that. What do you think? Parang nahalata ko sa kanila, they're more into team fights right now eh. Parang poke muna, tapos team fight after na mapaproc nila yung Faramis ulti, tapos doon pa lang sila mag-engage pag na-force na nila yung Faramis ulti ng kalaban. And of course, we all know when it comes to poking down the enemy compositions, it's a Novaria that's really good at that job. 6-0 and 7 with a KDA, a 93% kill participation for the MVP of the game. Alam naman natin in the early game, Minana Evos got the 3 turtles. Was there something that you remember from their early game rotations na tumatak sa memory mo? Actually, para sa akin, medyo ahead nga yung Blacklist nung una eh. Pero nung early game, since super team fight heavy nga yung Minana Evos, and nakukuha na ng Valentina yung Faramis ulti,
doon sila lumalamang. Doon sila nakabawi, pinopoke ng Novaria, yung Paramis, and then, yun nga, forcing the ulti. And that makes sense because like with Minana Evos, beautiful entry from Kirk, by the way. I'm glad that na-highlight yung play na to, and this would eventually lead to the win for Minana Evos. And to, again, hammer on the point na pag ganito yung lineup nyo with the Novaria Valentina, dapat sapat yung front line. At least 2. Kasi di ba nakita na tayo ng mga lineups dati na jungler lang yung front, yung EXP pang pick-off, which is somewhat a little bit risky, but Minana Evos made it work here. Next question is, are you surprised that it went this fast para sa game number 2? Yeah, para sa akin, I was quite surprised na ganito kabilis yung game. Actually, I thought it was gonna go down more on the later stages of the game. Now, as we look at the stats, you can see here for Minana Evos, the purple buff control was really important. At one point, nakita na nga natin na binibigay na ng Minana Evos yung purple buff onto that Novaria, and that would just make it a little bit harder for Blacklist to rotate. So, to sum it up in terms of your take here, is it really just with how well Minana Evos played the team fights? So sobrang galing lang ba talaga nila na sa mga team fights around the objectives, dun sila lumamang dito? It was more like a hit-and-run strategy na poke Novaria, tapos yung parang inabuso nila yung Moskov rin eh. Napakataas na kasi ng DPS ng Moskov pag sabayan yung Paramis at saka Valentina ulti. So, yeah, that's why they got the upper hand. Yeah, and I'm glad na na-mention mo yung mga ultimates dito. And I think that's a new description I like. Hit and run Minana Evos. That kind of play style up against Blacklist International. And nakita naman natin, they go to one area, biglang ikot na ulit. If they can't get a pick here, they're gonna go somewhere else. And then at the same time, personally, I don't know if you agree with me here, I like how Minana Evos played around their ultimates. Parang ang ganda ng pag-layer ng mga skills nila. Oh yeah, the skill management, they did it really efficiently that game actually. Very efficient skill management and the ultis from Minana Evos. 762 GPM for doming around the average, but as Coach Paolo Expert mentioned in the first series, late game, pag binigyan mo talaga yung Moskov ng chance na makapag-farm, he's gonna deal the damage 67.5 thousand. Pero surprisingly enough, Lancy as well, malapit lang din in terms of damage. What did you like about Lancy's game in this game number 2? Hindi siya takot mag-poke kahit may grok sa harap niya. Kasi alam niyang medyo short range yung katapat niya eh. So, bali nag-i-in and out lang siya all the time. Alam niyang kaya niyang bulihin yung grok sa harapan. At saka may alalay rin siya na Novaria for vision. So, kaya nagagawa niya yung trabaho niya na maayos. I like that you pointed that out. Matapang si Lancy. I mean, your Valentina up against a grok, tinitipihan mo yung grok, pinopoke mo, and somehow you'll be able to run away with it. And now, I want to go like outside of the game a little bit. If you were the coach of Minana Evos and you saw your mid laner doing that, pero nakita mo naman, nagbigay ng confidence sa team mo, ano sasabihin mo kay Lancy as the coach? Para sa akin, hindi ko nire-recommend yung TV-TV. May karma kasi yun eh. Kaya hindi ko nire-recommend sa players ko yan. Pero it depends sa players pa rin. Kung syempre pag confident na yung player, TTP yan talaga nila yan para bumawi eh. Parang nagbibigay kumpiyansa sa sarili. So. And tama naman, nakita naman natin, parang nag-change yung mood, yung galaw ng Minana Evos. You saw it in their body language, more confidence from Minana Evos. Now, going into game number 3, real quickly, what's your recommendation for Blacklist to take the next game? I think wag lang silang malason sa draft and I think they should be fine. They just got caught off guard with the Valentina pick, I think. Alright, wag malason sa draft. As we look at the... Lupit ah. Grabe. Try mo nga try mo ganun, coach. Yung yung hit pa mo. Ganun mo. Whoa. Solid. Kita niyo naman yung hit map dito ni Kaysen in the early game. For me, it wasn't a super wow game from Kaysen, but on the side of as a jungler, as a Fredrin, as one of the frontliners, he did his job. Oh yeah, definitely. So for Kaysen, really, he just got to do his job properly. And I think pinakita naman dito, especially in this game, and in the series so far, just how important Fredrin is in the meta. So, do you think in the next draft, will Fredrin still slip through the cracks? I think so. Kasi super high contested yung hero na yan eh. Objective taking kasi super lakas ng Fredrin. So. Alright, so real quick, we gave an advice for Blacklist International. Ano naman ang advice mo for Minana Evos to take game number 3? I think since gumana naman yung draft nila na yon, hopefully makahanap sila ng lason pa or
something more na makakasabay sa team fight na end macro ng Blacklist. Ooh, the Poison Tigers lasunin ang Blacklist with the recommendation of Coach Paolo Expert for Menana Evos. Let's see if it'll happen. And nakita naman natin, gumana para sa kanila, of course, with the Valentina swerve pick, putting the Novaria into the roam, a position that we haven't seen in a while for that hero kasi parang ang dami ng high invade ngayon, minsan nape-pressure yung Novaria and they made it work. So, the Exorcist skins for Hayabusa and Granger are now available alongside exclusive items. Enjoy 50% off on your first 1x draw every day and get a permanent exclusive item in your first 10x draw. Kagura and Yuzhong's Exorcist skins are joining the prize pool. Grab them while you can. Coach Paolo Expert, gusto mo ba mag-giveaway ng skin? Pwede naman. Pwede naman. Pwede naman. Champions Arena, do you want Coach Paolo Expert to give away skins? Well, parang ayaw ng skin na. I'm asking again. Do you want Coach Paolo Expert to give away skins? I'm sorry. Not really. You're gonna have to give away a lot of skins now. Let's toss it over to Mara and Hans for an interview with some special guests. Here in the Arena of Champions, kasama natin ang mga kampiyon mula sa MDL RRQ Kaito. Congratulations! Thank you po, thank you po. Grabe, you guys defeated the two-time MDL champion. Tinake away niyo yun. How was your lakbay sa tagumpay? How was the entire journey? How did it feel? Kasi mga champions na kayo. Ano po, sobrang masaya po, pero at the same time, sobrang hirap. Lalo na, ayun, ngayon lang po yung global ban. Sobrang daming adjustment po at saka kailangan sobrang dami ng hero namin. Pero yun nga po, kahit sobrang hirap, kahit na yun, nakalaban namin sa finals back-to-back, is nagawa pa rin po namin manalo. So yun, unexplainable po pero sobrang saya po talaga nararamdaman namin yun. Great job, guys. Siyempre, yung coach nyo can do everything. Kaagaling niya pala dun sa Kakagaling kabila lang eh. dun. Analyst, coach, lahat na. And in addition, I also want to ask you the same thing. Kasi first time na magkaroon ng defeat ng back-to-back or ma-break yung streak na yon. Pero first time ding magkaroon ng global ban system in the MDL Philippines. So, kayo ba, umabot ng Game 5 yung series na yon? How did you guys strategize towards that? Paano nyo ba ina-approach yung every game, lalo na umabot ng Game 5 all the way to the end? Yung sa may global ban po, nung nilabas pa lang po siya ng MDL, ang unang adjustment po ginawa po talaga namin is dinamihan po namin yung hero pool namin. Kasi alam namin na, ayun, hindi na nga po siya pwede maulit. So, every game, new strategies po yung nilalabas. Tapos, yun lang po, dinamihan lang naman po namin yung hero namin. Tsaka, practice lang po ng practice pa ulit-ulit. Impressive. You guys were so impressive. But you know who else was impressive? Ferds. Ferds, asan si Ferds? tatago. Ferds! Grabe ka. Alam niyo ba, ito, ano ka, all-star XP laner of the season and regular season MVP? Yes po. How was it for you? How happy are you? At gaano ka-importante kasi you topped it all off with a championship. Una-una po, sobrang saya ko kasi hindi ko akalain na makukuha ko yung All-Star MVP and yung regular season MVP. Hindi ko po makukuha yung day dahil sa coach ko, sa mga kampi ko at sa mga sumusuportang fans. Impressive and humble. Pero syempre may tanong tayo dito. Kasi Syempre. kung sino mananalo dito sa ating MPL, pupunta ng MSC. Ano yung tanong natin dito? Alright, the question is, para sa inyo, sino ba yung dalawang teams na sa tingin nyo or gusto nyong mag-represent sa MSC para sa Pilipinas? Ako Wala muna, explanation. Name lang. Sino? Blacklist, syempre. Blacklist. Ikaw. Dalawang teams? Sige, dalawang teams, coach. Para sa akin, Bren at saka RSG. Bran RSG. Alright? Para sa'yo, sino naman? Ako para sa akin, Bren sa RSG din. Bran RSG, Bran kumopya RSG. kay coach. Siyempre, idol si coach eh. Sa'yo. Lahat naman deserving, pero kung papiliin ako, Blacklist tsaka Bren. Blacklist or Bran? Blacklist, Bran. Okay. And for you? Blacklist, Bren. Blacklist Blacklist, and Bren Bren. as well. You know what? One day you will also have an opportunity to represent the country in the MSC. Keep on working hard, champions. And for now, we're gonna go to game number 3. Casters, pasok. Maraming salamat, Hans and Mara. At that is the MBL Philippines Season 3 champions, RRQ Kaito. Yun,